Oh. Oop. Balik sa. Balik sa ta. Nasa tayo balikan. CEO, Civil Engineering Office. Di makatawan. I'm currently at the coffee shop right now, so just look at me, I'm a monster. Sina, what? Nahulog. Pakaulaw kayo kaya nahulog akong cellphone. Hapit kick ito. Palandong mo sa ta, init kayo. Ang boarding house dito. Boarding house ako. Kung bisita mo, dara-dara. Wala mang bisita na ako. Oh. Oop. Balik sa ta. Nasa tayo balikan. CEO, Civil Engineering Office. Di makatawan. Tulad na tas boarding house. Ngit